Hello guys, good morning mga kanikama. Kamusta po kayo? Dito po ako sa office ko na maliit, nag-work as online jobs. Salamat. Bakit po ako nagba-vlog? Dati po akong vlogger, yung naggumagawa ng mga article. Madami din akong nagawa, like Mission Perspective, yung mga portfolio ko. So, yung isa doon is Lakbay Pinas, na yung mga lugar dito sa Pilipinas ay pinapakita ko, mga polls, yun, pinapakita ko yun sa vlog ko na more of article. Madaming ads pero mahirap. Bihira lang taong nag-click nun. Bihira lang. So, kaya na isipan ko na maging vlogger na lang din. So, noon gusto ko maging vlogger, video vlogger, mahiya ako magharap ng camera, baka makiibasa ko, baka sabihin nila, hindi, pangit, quality. Pero alam ko na yung video editing, so matagal na akong marunong yan. First upload ko nga is 2013, yung more pictures lang ginawa ko sa ex-girlfriend ko, naging wife ko na ngayon. Yun lang, ginawa ko ito para libangan lang. Family, yun yung priority. Alam natin may mangyayari kapag masipag ka lang dito. May tiyaga ka. Andun na palagi yung plano ni Lord pero sa tiyaga mo pa rin, nagbabase. Marami akong ginagawa sa buhay. Church, tumutulong ako sa church. Pupunta-punta ako ng mga lugar dito sa Pinas, no? To conduct seminars, conference, international teams, ganon, yung access training. So, thank you guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, click subscribe and click the button, likes, shares, and comment. Don't forget guys na i-share mo itong videos ko. Malaking tulong na yan sa akin. Thank you guys. God bless.